Hi, good morning. Hello mga inay. Good morning. Inay NJ, nandiyan ka na ba? Naku, ang hirap naman ito. Good morning, Inay MJ. Ayan, antayin lang po natin si Inay MJ ha. Pero marami po tayong pag-uusapan ngayong umaga. Ayan. Mas humahaba po ba ang screen time ng inyong mga anak Oh, ngayong pandemic? or syempre, no, nag-aalala ba kayo sa mga posibleng epekto nito sa mata ng mga anak ninyo? Oh my gosh, worry Yes. for everybody. Oh, wag nang mag-worry mga inay dahil nandito kami sa The Rescue. Ako po si Pat Fernandez. Ako naman po si MJ Marfori at ito ang Inay ko po. Inay Ko Po. At syempre, ito Yes. pala Inay Pat, no, lagi natin hindi kakalimutan yan. Napapanood po tayo ang Inay Ko Po sa Signal Play. O, di ba? At syempre, sa One Ph Signal Channel 1 and of course, sa Facebook and YouTube page ng One Ph. Oy, very active ang One Ph YouTube and FB page. So please, please, like, share, subscribe po kayo dyan. Talaga nagko-comment, tinitingnan po yan ng mga producers natin, ng mga bossing natin, lahat ng mga comments and suggestions, bonggang-bongga yan. That's Mag-comment, mag-share, mag-subscribe. O, di ba? O, ano, Balita kamustahan ko, na Mari, tayo? mapapanood daw ang pinakabagong morning show sa Signal Play. Yes, Kwentuhan mo correct. naman kami. Oh my gosh, oo Mare. So napa-field na tayo after a very long time. Field natin, pero very safe protocol kasi dito pa rin tayo sa TV5 and closed quarters, strict protocols. So nagbalik trabaho na nga si Pauline Luna. Well, nagkatrabaho naman siya sa Itbulagano, pero syempre as parang ano daw yung PA ni Bossing Vic, yun. Pero ngayon, pinayagan na siya mag-field, which is itong morning show na to kasama si Pokwang and ang latest addition, si Ria Ataide. So, ang twist dito, hindi sila lahat mommy. Iba-iba silang women generation. So, syempre, nasa millennial age si Pauline, si Pokwang, ayan, syempre siya yung parang talagang elderly. Elderly talaga, pero of course, youthful pa rin. And si Tapos Ria yung Gen Z nagbibigay yung si Atay. trots. Yung siya yung magbibigay ng bagong flair, bagong perspective sa ating mga mom. O, 'di ba? Sabi nga niya parang hindi niya rin alam, hindi first time ni Ria, okay? So wala pa siyang idea whatsoever. Pero sabi nga niya, she knows she's in good hands when it comes to TV5, Archangel Productions, and of course, yung co-host niya, which is Pauline and Pokey, na first time nila magkatrabaho. Pero girl, nakakatuwa sila. Alam mo yung interview natin, syempre hindi pa natin pwede i-air, no? Pero talaga makikita mo na yung chemistry nila. And I commended them for that. Sabi ko nga, Inay, sabi ko, uy, in fairness sa inyo, talagang natural yung vibe na parang tayo. Hindi, parang magkaibigan na tayo, TV5 Novaliches days pa eh. Pero, gets mo, sila parang first time nila magkatrabaho, pero okay yung chemistry nila. So, talagang something na dapat Di ba abangan sila next magkakapit-bahay month. or something? And then, girl, hindi sila Parang magkabigay, magkakalayo. magkakapit-bahay sila. Super Okay. magkakalayo Kakaiba sila. kasi ang galing talaga. Talagang nag-gel yung personalities nila. Pero Oo. si Inay Popong naman talaga, ibang klase. Talagang Oo. yung tawa niya infectious. Tapos pag Uy, kinausap mo siya, parang talagang nag-gel niya pero lahat. Inay Pat, hindi lang yun yung show ni Inay Pokey sa dito sa Signal TV5. Marami atang naka-line up sa kanya ang tape Ooh. Archangel Production. So abangan niyo ng mga fans ni Pokwang na na-miss talaga Congrats, siya. Inay Popong. Yes. And Ayan. congrats din, si Inay Poleng. Tuwing. Inay Poki, Oo. Inay Poleng, at saka si Atayde. Si Oo. Ria. Si Ria, Ayan. si Ate Congratulations. Ria. Ate Ria. Ah, Ito na. Ito, meron tayong kumusta ikwento na mo si lang yung Ate nangyari. Sarah? Oo, Ate Sarah. Na baka maging Inay Sarah na rin dahil sa delayed honeymoon nila sa Amanpolo ni Matteo Gudicelli. Alam mo, ang cute no, nagtanim sila ng mga puno. Super sweet, sobrang, talagang gusto mo Ang ang PR kulit. nila. Ang PR nila si Doc Bello. Gusto mo yon, Char? Pero syempre Oo nga eh. I baka love treat it. yan ni Doc Bello sa couple since talagang they're at one in Christ, 'di ba? Magkaka-church sila, etc. So, yan, 'di ba? Talagang si Scarlett Snow, may siya content to. Kasama niya si Ashmat. Oh, ayan. I Alam mo, love it. nakakatuwa after their tumultuous story of wedding noong Feb, we see them again here. I mean,
it's good na despite the pandemic ay talaga namang nag-ano sila, no, tinuloy pa rin nila talaga yung kanilang honeymoon, this meaningful honeymoon. Pero of course, doble, triple, quadruple, na ingat po tayo, okay? The virus is very much alive. Ano na po tayo, bumibingo na tayo. Number 1 na po tayo sa Southeast Asia. So kung meron tayong mga planong mag-getaway R&R, make sure po tayo mga inay. Kapit Pero lang. parang safe naman sila doon. Tapos 32nd birthday kasi ni Sarah. So, happy birthday, Sarah! Oo, And happy thank you, birthday. Doktor. Naki-thank you. Wow. Thank Thank you you, sa Dr. palibre. Charot. Thank you sa... Ay, eto pa. Palibre girl. ano, pampakilig. Oo, Ayan. eto. Ito isa pang pampakilig. Si Babs Sino to? Garcia, nagkaroon na ng second baby. Si baby Isabella. Ayan. Uy, alam mo, girl, Congratulations. oo, kapitbahay Inay ng dating kapitbahay ng dating nating kasamahan dito sa TV5 sa UK ngayon. Taray. Oh, pero beautiful family, congratulations Banks. Isabella yung name ng bago na lang baby girl. Isabella, ayan. Ayan, eto girl, 'di ba? Ito, nakisali tayo dito sa next topic natin, 'di ba? Ito na uso yung Ang ganda mo black dyan, and white. Ay, Oo. maternity photo Pati shoot, si, Mars. pati si Nakalimutan ko Producer si Girls. Lance. Ang Ay, ganda. Oo, tinag ko siya. Ha? Talagang hinamon ko siya. Sabi ka, natawa ako kasi nung nag-comment yung mga lalaki. Sabi nila, sino naghahamon sa inyo? Kasi di ba challenge accepted? Tawan-tawa ako. Sabi ko, bakit ba? Ay, ano to It's like a chain. Tama naman, di ba? Kung dati may mga chain letter, ngayon may chain of love and support for one another ng mga kababaihan. Nakita natin lahat ng celebrity from the Kardashians to Miranda Kerr to ayan si Mommy Solen, si Inay Solen at kung iba-iba pa na wow, ang hot ni Nadine. O, di ba? Ay, speaking of, nakausap ko siya nung weekend, pero ikwento natin next time. Ayan. Tapos si Inay Sunshine, ang dami. Of course, Inay Mariel, I love her. Namiss ko na siya sa TV, pero talagang busy sa YouTube. Si Liza, yan, lahat talaga ng Ay, bongga. Ayan. celebrities nakiisa rito, kabilang din, ang ganda. Well, basically, ito nga, talagang naghihikaya. Ayan, sino ba yung supermodel na yan? Ay, Sino ba wow. yan? Thank you. Ay, wow. Ang hot. Victoria's Secret. Ay, grabe. Victoria's Secret na nag-buffet. Nabusog Mars. Nabusog sa buffet. Grabe. 36 weeks pregnant. O, diba? Nabusog, may bata bigla. But anyway, alam mo, continue na yan. Alam mo, napansin ko, Inay Pat, pati sa mga kalalakihan, ginagawa nila yung challenge accepted. Nakita ko yung mga kaibigan natin Hindi sa ba kami nag-send doon sa mga Becky? Kasi women din daw sila. Girl, hindi lang women. Si Arnold Clavio nag-post din. Okay? Pati si Oscar nag-post din. Na-shoot me. Pero totoo naman, if it's a cycle of love, if it's a chain of love, then so be it, then pass it around, di ba? Yung nagpasa kay Oscar yung maneuvers, natawa ako eh. So, sabi ko, wow, talagang tinitingnan mo anong photo mo yung okay na challenge accepted, Go, push nyo yan mga kalalakihan. Push, mga itay, diba? O eto, dumako naman tayo, Inay Pat, sa isa sa mga interesting topic that will hit the ball rolling because talagang lahat tayo, alam mo, from me, honestly, nagbu-music na rin kasi kami ni Erin. I mean, mahilig kami yung mga tinuturuan ko na siya ng mga moves, etc. Gumaganon-ganon na kasi siya, mahilig siya sumayaw. Yun. So, eto, makikita ko, minsan binibigyan ko siya ng screen time na supervise na nandoon ako. Okay? So, I'm sure ikaw, lalo ka na, toddler, and then this is the time for learning. School year is arriving and has arrived for some people. So, ang guest natin ngayong umaga, talagang paano aalagaan yung mata nung mga chikiting natin. 'Di ba? Nung mga bata. Yun. And of course, alamin natin. Talagang, go ahead. Alamin na natin yung iba't ibang paraan para mapangalagaan yung kanilang mga mata laban sa gadgets at excessive screen time. So, isang eksperto makakasama natin this morning, isang pediatric ophthalmologist at strabismus specialist. Tama ba? Strabismus specialist mula sa The Medical City, DOH, UERM, at Clinical Tamesis. Member rin po siya ng Pediatric Society of Ophthalmology and Strabismus. Let's all welcome Dr. Faye Charmaine Cruz. Hello, Hi, good morning. Good morning. Good morning, Doc.
Good morning po, Miss Hi! Pat and Miss MJ. Parang naka-duty kayo, Doc, ah. I love it. A working mom. Single pa po. Ay, single! Wow, okay. So, sorry naman, nag-assume ako, pasensya na, but very beautiful. Grabe. Good morning, Doc. At talagang pag-uusapan natin nga ngayon yung expertise ninyo. You wanna take it away? Kung paano nga ba, kung ano ba dapat naming mga inay malaman when it comes to caring for our eyes and the eyes of our children. Okay. Dok, totoo bang may excessive screen time? Alright. Usually talaga, ang issue naman with screen time is eye strain, no? So, you see more kids now blinking a lot or rubbing their eyes. Ooh. Sometimes they will complain of headaches. Then, it's really because of the dryness that they get from eye strain. Now, Mm. regarding length of time na kailangan nasa gadget sila, it's really age dependent, no? Ang mga recommendation po ng mga pediatric society, pati ho ng society ko, is dapat ho pag below 1 year old, wala ho muna talagang screen time, no? Tapos, pag mga toddler age, that Ang is hirap around naman nun, Dok. that's the ideal. Hopefully, masundan. Tapos, pag 2 to 4 years old, we do allow at least 1 hour of screen time, pero dapat guided by your parents, no? Dapat nababantayan kung ano po yung pinapanood. As much as possible, it has to be quality screen time. Now, for above the 5 years of age, pwede more than the designated time, pero again, guided pa rin dapat by the parents. Ang gusto talaga namin is the frequent breaks. Dapat po madalas yung pagpapahinga. Kasi yun talaga doon tayo nagkaka-issue yung sustained, yung near work. So, I think they're showing now yung recommendation po ng society ko, no, regarding how often the screen time should be when it comes to kids. And like what I said, what we want is frequent breaks. Dapat po talaga every 20 minutes nagpapahinga ho. And when we say rest, you rest for 20 seconds lang naman, and then you look 20 feet away. So titingin ho tayo sa malayo. You either look outside your window or you look at the end of the hallway. Okay, that's already a way of resting your eyes from near work, which is looking at distance. So, pinaka-code ho talaga dyan, 20-20-20 rule, no? So, you break every 20 minutes for 20 seconds by looking po 20 feet away. Ayan, so Doc, I just want to know, no, paano kasi ngayon, di ba, iba na talaga yung, nangyayari sa atin ngayon. It's a pandemic and everyone is really geared towards their screen and the kids are even learning on their screens. It's inevitable, kumbaga. So, ano yung mga remedy natin na pwede gawin? O, di ba sila sabi niyo nga po kanina, frequent na breaks, ganyan. Paano Yes. pag pati yung mga bata, yung mga toddler, hindi natin ma-help, no? Na talagang, there are, how not to make them digital zombies, kumbaga kung tawagin. Yes. Okay, of course, aside from discipline, okay, there are apps that you can actually download, which is for free. What it will do is you can time it para every 20 minutes magba-blur yung screen for the designated time. Let's say you want it to blur for 20 seconds. Both for iOS and Android, no? Actually, it's a productivity tool. They call it the Pomodoro. If you search Pomodoro effect, it's actually a productivity tool kasi it's also known that you learn more if you actually take breaks every 20 minutes, no? In fact, may pamangkin ako who is grade 3, I think. And then, online learning na sila. So, sabi ko sa kanya, you know what you do? Every 20 minutes, you do jumping jacks, kahit mga 5 to 10 jumping jacks. And Totoo then you get yun. back to your work, di ba? Parang, at least it vitalizes him again. Parang, kumbaga, nare-reset ng konti yung learning. Kasi di ba, attention span din naman ho natin. 15 minutes lang yan, nawawala na po, di ba? So, aside from resting your eyes, you also increase your productivity if you break every 20 minutes. So, just search sa Google, Pomodoro, yung tomato,
Yeah. Apps that are for free. I'm sorry. Medyo lang po may echo. Oops. Can you repeat po the question? Di ko po marinig. Hello, Ayan, we're we're back. back. Okay, ayos na yung audio natin, Inay Pat. O, di ba? Eto, try Ayan. fixing audio. Akala ko merong alien interference kanina. Oo, alam mo, nagkakaroon tayo ng mga technical difficulties talaga for the past days. Ewan ko ba, dahil ba yun sa SONA kahapon o ano, but we're back with Doc Faye and we're still talking about the how to Hello! take care of the Hello eyes of po. our children. So, Doc, eto, take away lang tayo, take it away na lang po, kasi po, syempre, yung mga inay natin, nabitin kanina sa pinag-uusapan natin tungkol dun sa pag-care. So, we stopped with the Pomodoro na suggestion nyo na app to blur the screen every 20 Yes. minutes. And I asked you, Doc, na hindi mo masyado narinig, was like, applicable din ba siya for adults? Kasi if it's okay for babies, why not for adults as well, right? Yes, definitely. Applicable din po siya sa mga adults. No? I personally do it since there is a lot Wow. of work online. So, I do have the app and I use lang the free one din. Kasi nga, you really need to rest your eyes in between to avoid eye strain. Kasi yun naman talaga yung issue natin when it comes to mga online learning at saka working with computers. Oh my gosh. Gumagana Oo. ba yung mga blue light filters? Halimbawa, paggabi daw kasi mas maganda yon para hindi ka mabawasan ng kaantukan. Yeah. When it comes to blue light, may mga hindi pa yung mga studies, na lumalabas, it doesn't really prove that it has effects on our eyes, no? So, there's lack of evidence regarding the benefits of using blue light, no? Kaya, the society talaga, kasi mahal din naman po ang mga Blue light. glasses, no, na blue light. Alam Oo. natin, mahirap po ang resources natin ngayon because of our situation. So, True. we'd rather you save it up na lang siguro for more of a need na lang since yung positive effect ng blue light, hindi pa naman ho ganun ka Proven. determined. Yes, proven. And then second, the studies have also shown yung mga gadgets naman natin, tsaka cellphone, does not naman emit enough blue light to cause an effect on our eyes. Wait, so Doc, gusto ko lang sana i-clarify, no? Mas issue, yung mas train ng mga mata ng kabataan, or tayo, rather, kasi we're also learning from this in iPad, right? Mas issue ba yon versus sila
turning into digital zombies, yung hindi na tumutungo, kasi may mga bata akong kilala Yes. na ganun. Hindi Actually, na ang nagre-respond. Kahit di yes, kausap. ang issue po talaga is the sustained near work. Yung matagalan at nakababaduli sila. Whether it's gadget or books, it's the sustained near work that's the Oh! issue. So that's why what Uh-huh. we want is the frequent break, no? Kasi the sustained near work will make the child more prone to develop nearsightedness, which we want to avoid, no? Of course, being Ayun nga. nearsighted na, yeah, being nearsighted naman po kasi is also inherited, no? So it's also in our Ay, okay. genes. Okay, so in fact, being Asians, we have a higher genetic predisposition to be nearsighted, di ba? You see more Asian na naka-glasses kumpara ho sa mga Caucasian. Okay? Actually, o nga, no? So it's really, there's genetic predisposition, but current studies have shown there are also environmental factors that will trigger nearsightedness. And one of it is sustained near work. Okay? Kaya nga, what we want is to take frequent breaks para hindi sustained. Doc, yung frequent breaks na yon, ano yung mga masasuggest nyo na alternative na sabi mo nga kanina yung pamangkin mo, jumping jacks ang pinagagawa mo. Ano pa po ba yung Yung mga Oo. may na exercise pwede? do, pinapagawa yun ng daddy ko dati. Hi, Papa. Wala. Good morning. Galing-galing naman ng papa mo, friend. Sana all, Um, char. yes. For eye You know, exercises, yeah. medyo mukha There lang are, autistic ganyan. yes. Nung araw, may mga libro ho lumabas kasi about eye exercises, but we don't also, there's no benefit from it, no? As Okay. pediatric ophthalmologists, we do give eye exercises, but it's really, there's an indication for it, no? Usually, mga nagbabanlag, pwede namin yung bigyan ng Ay, exercises. Pero, Ah, yung nagbabanlag po ba sa ano yun? Sa eye strain po ba yun? ay, hindi naman. Hindi. Yun lang, Ano pag, rin yun? yes, strabismus, which is one of my specialty, actually deals with eye alignment, no? So, may specialty yung mga naduduling, mga nababanlag, or Aha, nagdodrift aha. yung mata. Now, if they have an eye muscle issue, tapos na eye strain sila, mas napagod yung mata, you will see a manifestation of the drift more. Okay? Dok, So, may that's why mga we go kakilala with ko, that. pag pagod lang sila, parang nagde-drift yung mata nila. Yeah, Paano masusolusyonan yun? nawawala kasi yung control, no? So when they get tired, the eye starts to drift because their ability to control their eyes or use their eyes at the same time starts to deteriorate, no? That's why you see the eyes starting to drift. So yung mga Okay. ganon, pwede namin yung bigyan ng exercise para lang mas masustain nila yung control. Okay, I but I see. also tell my patients the exercise will not resolve that issue as well, no? We have to find what's causing it, address the cause para mas maganda yung alignment niya. Tapos, Dok, balik tayo dun sa ideal screen time. Ano yung Yes. early symptoms na sobra na yung screen time ng bagets? Ngayon, sa mga consults ko, makita ko yung mga kurap sila ng kurap. Ganon sila ng ganon. Tapos they roll their eyes, Kunyari, eye rolling, ganon, tingin ng tingin sa taas. They also rub their Okay. eyes. Okay, Oh kasi these are gosh. signs of eye strain, dryness. Natutuyo yung salamin ng mata nila. So, feeling nila if they keep on blinking or they force blink, mapipiga yung luha nila, no? And lubricate their eyes. Pero that doesn't happen. They really need to stop and take a rest. Grabe. Meron kasi yung mga bata na kahit na ipag-rest mo, magagalit. Parang, Ayun, yun nga talagang yung mga drama yan na zombie. tatanggalin. Oo, tatanggalin mo yung gadget, tas talagang away. Dok, Yes. anong suggestions nyo para ma-resolve itong mga situations na ganito? Yes. Alam mo, yan talaga yung issue. That's why nga we gave screen time limitations. Kasi it really does have behavioral effects, no? So in the long run, it can affect the communication skill of your child, the behavioral aspect of your child, as well as the social aspect. Kasi sanay na lang sila gadget kausap, no? Hindi na sila marunong ba makipag-usap sa kapwa bata. True. Okay? Kaya, yun yung importance ng limitation or screen time. Now, paano kung nandyan na, di ba? Hindi na mapigilan. Oo.
Usually nire-recommend ko itago yung charger para hindi na ma-charge. Okay. Okay yun. Nakita ko Diba? may Ako ibang parents sinasabi ko, Dok, gumagawa nun. the phone has to sleep also. It's the phone's nap time. Good night, Correct. phone. May blanket pa. Yes. Diba? You Pero just have Dok, to be creative. kailan na dapat magpa-check yung bata? Ano yung Oo. symptoms na, hindi lang pahinga to. Kailangan nang Mm. dalhin sa doktor. Yeah. Ideally, a child should be seen at birth. And then we see them Okay. at 6 months, 1 year of age, 3 years old, and 5 years old. That's the ideal schedule for vision screening. The reason Okay. is, kids naman will never complain, no? It's when you see symptoms or issue, that's the only time na madadala sila sa amin. Now, why do we recommend screening na ganun kadalas, no? Remember, the eye is still developing. And there are milestones that we check at every age, no? So we want to make sure that they are reaching their visual milestones during that time. So, um, tapos, second, kung may problema ho yung mata, we actually have only up to 8 years of age to help the child, no? To To optimize correct it. vision. Yes. Um, Sistema kasi yan, no? So you have the eyeball, and then you have the nerve, and then you have the brain. No? Aha. So the visual center in our brain will actually develop up to 8 years of age. But for it to have maximal development, dapat malinaw yung nape-perceive na images from the eye. Doc, ito pala, so di ba yung parents, sometimes one of the parents or both parents, they have glasses. So will it follow, nasabi nyo kasi kanina nearsightedness, it's hereditary. Yung anak mo ba, most likely, will follow na malabo rin yung mata, etc.? Yes. Pwede bang Most of abangan the na time. yun, Dok? Yes. Yeah. Most of the time, yes. Kahit nga isang magulang lang pero moderate to high myopia siya, madalas pati yung anak meron na, no? Pero minsan meron akong skip generation, o kaya minsan boys lang yung nag-glasses, the girls hindi, or the girls lang nag-glasses, the boys hindi. So, So depende again, rin. But highly importante yung likely. screening. Yes. Importante ho talaga ang screening. Now, Okay. kung pag-uusapan natin na maaagapan ba, kung nasa genes kasi hindi na yun mawawala. Minana na niya kasi yun, no? It's Okay, inherent. kopya. Diba? But what we want is provide good vision. Ayaw naman natin Got it. yung bata nabubuhay na malabo yung mundo niya. Di ba you see that on Oo. YouTube? Yung mga Yes. binibigyan sila ng glasses tapos the kids are so happy. Kasi Oh. they realize how clear their world is, no, with their glasses. So you don't want to deprive naman good vision. No? And then another thing, almost 65% of kids are actually visual learners. So Yes. it goes hand in hand din with learning kasi. Doc, anong payo nyo sa mga Ano na magulang lang who are mapapayo starting nyo sa sa online classes na ngayon? nag-online classes? Ano yung ideal na setup para hindi nakaka-strain sa mata? Ano yung position ng computer or ng tablet? Yes. Another thing that's good is sunlight is actually beneficial for our eyes, no? It has been known to stop the beginning of nearsightedness, or kung nearsighted na yung bata, napapabagal niya yung pagtaas ng grado. That's why, syempre, indoor pa rin, no? It's not as good pa rin as they are playing outside. That was what we were encouraging initially before COVID happened. So, now the most... Paano na nga ngayon na Doc? Correct. Lahat indoor. Sa bintana para sila na. maaarawan. Yes. Bubuksan yung bintana. Correct. So, Lumungaw na lang sila. yes, use natural light, di ba? Put the desk or the computer, whatever, beside the window para they get pa rin natural light. And still, kahit hindi kasing ganda ng outdoor, at least they still get the benefits of the sun. Ayan. Painitan. So, kahit may glass yung window, Doc, okay yun? Yeah. Basta meron lang light. Ang techie talaga. At sa app, meron din nag-check ng ilan yung locks, yung light sa loob ng bahay. Talaga? Anong app yun? Gusto ko yung mga app, Doc, Lux lang, Lux. Tapos i-check niya yung amount of light you have, no? They are still determining the amount of sun that we need to be protective to our eyes. But usually indoors, we get it around 1,000 lux, parang ganyan.
on huge windows o kaya on the terrace. So that's very good already to support eye health. I love it. Dok, sa gabi naman, Dok, kapag halimbawa madilim na, no? Totoo ba yun na kailangan may ilaw sa ibabaw mo kahit na artificial light para mabalance daw yung brightness? Yes, kasi the issue is we want talagang good lighting kasi the gadget will cause glare. Diba? And Okay. glare will trigger eye strain. Diba? So, lahat ng paraan para ma-avoid ang eye strain, gusto natin. So, good lighting, dapat good distance, no? Di ba pag gigigil sila, they start pulling in, no? Yeah, So, nakaganyan na. Yes. yeah, when they do that, they cause more eye strain. The inner muscles are contracting more because they need to focus closer. So, you always want good distance. Tapos, they ask you, what's good distance, diba? Aha. So, you put your hand underneath your chin, up to your elbow, that's good Oh, reading distance. Pwede. Pwedeng ano rin yun, the screen time distance. Yeah. Yeah. Tsaka Okay. yung mga scam. Oo. Doc, ano pala yung gusto mo sabihin sa mga mom about, and of course, the dads, the parents right now, regarding this, syempre we're going to learn online, everybody, and we're also working from home, most of us, Yes. di ba? So, Yes. ano yung pinakamagandang advice na pwede mo ibigay sa kanila? Okay, so, again, alam ko po makulit na, please do frequent breaks. No? We really recommend the 20-20 rule, meaning every 20 minutes, you take a break for 20 seconds by looking 20 feet away. No? Second, kailangan po may physical activity pa rin. No? So you want then more interaction, stimulate creativity in your child para hindi lang ho lagi nakababad sa gadget. Pwede kayo mag-board games, no? Tapos, last, siguro when times are better, it would be nice to see your eye doctor to have at least a baseline examination of your child, no? Kasi nga, alam ko, hindi naman routine eh. Okay. Kaya lang, I would like to inform then everybody na there's already a National Vision Screening Act. No? It was actually signed already kasi nga, they understand the importance of vision screening in kids. So, hopefully, it falls into place already para we get to screen more kids and address their issues earlier. Cool. That's really nice. Doc, saan ka Thank you pwede so ma-reach? much. Oo. Saan ka pwede Oh, ma-reach saan kayo kung gusto ma- magpa-appointment? Yes, please visit po the Facebook page of our society. That's the Philippine Society of Pediatric Ophthalmology and Strabismus. All the learning materials are there to increase awareness regarding eye care. Second, we know that we are very few, no? So there's very few pediatric ophthalmologists in the country. In that site, they can direct you to the nearest pediatric ophthalmologist to your place. Okay? Oh, that's so cool. It is actually run by pediatric ophthalmologists. No? So if you have questions for me, they'll forward the questions to me. Pero we did not outsource kasi wala kaming funding. But kami-kami rin yung nagpapatakbo. Even the artworks are done by pediatric ophthalmologists. So, Ang galing. Thank you po sa inyo. Thank you po sa society ninyo. Thank you for Yeah. making the effort for everyone. And for, of course, informing us. This has been very beneficial for not just for actually our children, but for the parents as well, di ba? Para to lead by example din sa kanilang mga anak, Doc. yes. Ayun. Thank Thank you you, so Doc. much, Doc, for your Thank you din time. po. Thank you, Miss Pat and Miss MJ. Thank you! Ayan, alam mo, Inay Pat, kanina nga sabi ko, my gosh, guilty rin tayo. Pero parang hirap pala, no? Every 20 minutes, ideally, mag-break ka sa Netflix. Paano mo gagawin yun, di ba? Paano kung climax na ng storya, tapos yun, iyakan level na? Ay, 20 minutes na, biglang mag-blur yung screen, char. Kasi parang naisip, Yung sa kids, dun sa kids version ng Netflix, tumitigil sa amin every 20 minutes or 1 no hour. way, paano? Wait, I need Nakaset. that. Isa-set mo siya. So, Talaga kids saan? Netflix. Oo, dun may lang. kids Parang Netflix. yung kids version niya, mas madalas yung pahinga. Napapansin ko yun. astig. Tapos, tatanungin Okay. ng mga bata, are you going to continue watching? Tapos, ang sinasabi ko sa kanila, ang ibig sabihin nun, we have to jump around. So, time to jump, or sabi ko, time to sleep. Kasi iniiba ko yung sinasabi ko Ang tuwing lumalabas yun. galing. Oo. Nako, magtatanong pa ako ng Depende ko na marami. oras.
pag dumating na ako sa time na pinapa-screen time ko na si Erin, magtatanong pa ako sa iyo ng bonggang-bongga. Pero eto sa pagbabalik natin, isa pang napaka inspiring educational ng ating Mommy Raketera ngayon dahil nawalan siya ng trabaho this pandemic, but we will learn how she coped up. So tumutok lamang po kayo mga inay dito sa Inay Ko Po. Oh, wala na daw gap, Mare, kasi Welcome Inay back sa MJ. Inay Ko Po. Ay, gusto ko talaga na may pa-makeup. Talagang relate tayo dyan. O, eto. Kasi nababother daw yung nanay ko na yung magnetic lashes ko daw kumakaulas. Ayan. Ang Oh my problema God. kasi sa Magnetic ba yan? lashes. Ang problema sa magnetic lashes, pang Gen Z to eh. Kapag masyado kang naiiyak na sa light effect mo sa bahay. Parang naano rin siya, natatanggal. Ganun pala siya. Akala ko parang Actually, imi-message siya na kita kaso lang itong cellphone natin ang gamit natin. Yung yung dito banda. Pero napapabother yung nanay ko. So, hi ma, good morning. Ayan, hi, kinabit ko na. tita. Wait lang. So, mas madali ba siya ikabit? Actually, sanay naman ako sa glue. Kaso, gusto ko lang talaga magpaka-Gen Z. I love it. Wala daw, hindi daw kailangan mag-glue. Di sige, go sa Pasok tayo bahay. dyan. Ito pala, yung inspiring story natin sa Mommy Raketera natin, isa siyang seafarer na naapektuhan ng trabaho dahil sa COVID-19. Kilalanin na natin siya. Sino ba siya, Inay Pat? Sinalo ko siya simula kagabi. Isang restaurant supervisor siya dati ng Royal Caribbean International for 15 years. Wow. At ngayon, isa na siyang Mommy Raketera. Sino siya? Ayan. Si founder ng Mommy Lou's, Miss Mary Lou Hablado. Hello, welcome. Hello, good morning. Si Inay. Hello, good morning po. Good morning po. Mommy, Ano po yung kwento behind Mommy Lou's? Ganito po yan. Nag-start po yan nung March 15, yung last ng training namin. Siyempre po, bitin lang po kami sa dagat for almost, for more than 2 months. So, dun sa more than 2 months na yon, nag-iisip na po ako kung ano po yung pwede kong gawin. Kasi siyempre, wala na po kaming sweldo nun eh. Tigil na po yung sweldo namin March 15 pala. Tapos, nanonood ako ng YouTube. Tapos, para siyempre, although marunong naman po akong hindi ko rin po yung matuto, nanonood ako ng YouTube para ma-enhance din po yung knowledge ko. Tapos hanggang sa, after nung hotel quarantine namin, nakauwi kami dito sa Pilipinas, nakauwi ko dito sa bahay namin, nandiyan yung aking buong family, yung support ng buong family ko, ng mga pamangkin ko, tsaka anak ko po. Tapos nagsabi ako sa kanila na gusto kong mag-baking at tsaka gumawa ng chicken garlic. Wow! Opo. Tapos yung aking pong pamangkin, si Robert Llamoso, sabi ko sa kanya, mag-isip ka kung ano yung pinakamagandang pangalan na papatok talaga. Tapos, naisip niya yung, may pamangkin din po kasi ako na laging iniiwan sa bahay ng lola niya. Pagka iniiwan sa bahay at nawala ako sa paningin niya, hahanapin niya ako, iiyak siya, sasabihin niya, Mami, Lu, gano'n. So, doon na punta yung pangalan. Opo, yung si Robert po, mabilis po siyang mag-isip.
doon nag-start yung Mommy Loose. So, paano niyo po na-develop yung mga product, Mommy Lou? Kasi po yung akin pong anak, si Beatrice, si Robert, si Trisha, yung mga pamangking ko, mahilig silang mag-baking. So sabi ko, why not supportahan ko po sila. Okay. Oo. So instead na mag-gadget lang po sila, so naisip ko na maganda po ang walang pasok habang walang So, everyone's involved na. Supportahan ko please. At the same time, kumikita din po kami. Ayan, ang tagal. Po, talagang sobra pong kanila. Mommy Lou, 15 years ka dyan na nag-supervisor sa restaurant ng Caribbean Cruise. More than 15 years po. Wow. Saan kayo pumalaot? I mean, saan yung ruta ninyo? Yung last na po namin, na-stuck kami sa Texas. Okay. Na-stuck kayo sa Texas, pero paano kayo nakabalik dito sa sa Pilipinas? Buti hindi kayo lockdown ba? Or Lockdown po talaga. So after nung na po yung lockdown, kami po yung unang-unang batch na charter flight. So nasa 360 plus na buong na Pilipino, doon lang po sa barko namin. Talagang sobrang inalagaan naman din po kami ng company natin. Sobrang thankful po talaga kami. Hindi kagaya ng ibang OFW na talagang nakakaawa po. Pero sobrang rin talaga namin lahat doon. Talagang very traumatized po talaga. Pero Mommy Lou, dahil nag-fly na tong negosyo mo, no, nakikita mo ba, and of course, we're still in uncertain times sa pandemic na ito, nakikita mo ba yung sarili mo na ipagpapatuloy mo pa itong Mommy Lou's even after matapos yung pandemic? Or babalik kayo sa barko? Or both? Ito rin po ko kasi syempre para pa rin naman po ako na anak ko. Talagang gusto ko po silang pamilya ko, tumutulong din po ako sa parents ko. Pero talagang plano ko rin pong ipagpatuloy pa rin yung Mommy Lou. Halimbawa, kung makabalik kami sa barko, mag-sailing uli, sana nga po, mag-sailing na agad. At pagka nagbabakasyon po, plano ko po talagang pa rin, habang nag-action ako, isisingit ko pa rin po yung Mommy Lou habang wala kaming galing. Marami pong naka-appreciate, lalo na po yung lahat ng yung good, kasi nga, syempre, yung mga bata rin po yung nagbe-bake, tapos yung chili garlic. Wow! Wow! Ano yung star product? Nakita ko yung chili garlic dyan sa likuran nyo eh. Magkano ko lang isa niyan? Oo. Nag-aabang ako. Retailer price din po ako, tapos meron kaming retail price. Hindi naman din ganun kamahalan ng binibigay ko lalo sa mga reseller ko kasi para rin po makatulong din po ako sa kanila na kumita po sila. At saka ganito po yung aking chili garlic. Ako po yung nagluluto nito. Wow! Tapos meron din kayong siopaw, di ba? Tapos parang pwede kang add, hindi ko lang magkano, para merong egg or extra egg. Special po is 50 pesos po. Tapos yung plain po is 40 pesos. Ako rin po yung gumawa nun. Talaga. Wow! Kailangan every other day. In a matter of months, Mommy Lou, tsaka Inay Pat, imagine may resellers na si Mommy Lou. And this one is getting you by through this pandemic, so it must be great. Magkano po yung retail price nito? Yung retail price po namin, ito pong 4 ounce po is 140 po benta namin. Tapos ito pong 8 ounce, 70 po. Sorry po, 70. Tapos yung yung 8 ounce is 140. Okay, wow. Tapos yung siopaw, pwede rin bang i-resell? Nako, ito na Inay Pat. Mukhang may alternate career ka na rin. Kasi syempre po gusto ko rin po yung quality, gusto ko yung after talaga siyang i-steam, pinapa-deliver ko po talaga siya kagad. Kasi syempre gusto ko ma-enjoy talaga nung mga consumer ko yung ako ng client. Bongga. So walang frozen version, talaga siya, steamed na, luto na siya.
Okay, Fresh, okay. fresh meat po talaga siya. Mommy, How many days in oo. advance dapat mag-order ng cake? Kasi nakita ko rin may cake kayo eh. Tapos galing pang Laguna. Tama ba? Opo, galing po Laguna. Ano po, ang ginagawa po namin, depende po, kapag kasabay na cake, kasi may parokyano na rin yung aking anak, pagka may nagpapa-order po, pinasasalangan ko na po siya ng isang salang. Kasi sa isang salang, nakakagawa siya ng 8 pan ng banana bread. So, after nun, kapag halimbawa may order ng 3, yung natira, nilalako ko po siya dito sa subdivision namin. Ibinabayad Wow, ang ko. galing. Grabe. Grabe. Ang ganda. Ang dami ko natututunan. Nilalako. Alam mo, kayo po ang huwara ng hard work at diskarte ngayong pandemya na ito. And of course, I'm sure a lot of moms are very inspired by this. So, paano po ba, kunwari, gusto nila mag-apply na reseller? Paano kapag po ba nila makokontak? Mag-message lang po sila sa amin, sa Mommy Luz, sa Facebook page po namin ng Mommy Luz. Or kontakin po nila kami sa cellphone number na 0918-418-6551. Wow. And ano po yung, Ayan. ano yung May tip mga ninyo tips last pa na po lang? ba kayo? Para sa Ano mga po? madiscarding mommies. Opo, dun po sa mga mami po, laban lang po tayo, wag po tayong mahihiya. Syempre po Laban. kailangan mag-isip tayo mag-isip tayo ng mga sa panahon ngayon kasi talagang napakahirap. Mag-isip lang po tayo ng mga ibang bagay na pwede nating pagkakitaan, yung makakatulong din po yung ating buong family. Kasi syempre, hindi na po natin gugustuhin pang kumuha ng ibang tao na isweldohan natin kasi ngayon, kailangan talagang maging smart tayo, maging mag-isip tayo ng maigi. Tapos ngayon, kailangan din po iba-iba rin pong product para hindi rin naman po magsasawa yung mga customer natin. Ay, okay yan. Tama yan, Mami Lu. Alam mo, tsaka yung lakas ng loob, no? Yun po yung nakikita ko talaga nag-shine through sa inyo na imagine mo, kung meron ka pang natitirang stocks, ilalaki mo pa sa inyong subdivision. Totoo po yun. At masinop, napakagaling, Mami Lu. God bless you po. Sobrang naka-inspire. Syempre po, nung nagbabarko kami, nung nagtatrabaho ako, talaga pong yung sa sweldo, yung kita, nandoon. Tapos kumbaga, hindi naman po, kumbaga, yung naglalako ka, hindi naman ganun kalaki yan yung kikitain mo, pero talagang kailangan pong gawin. Galing. You're respecting every peso you earn. Maliit man o malaki, pinagtatrabahuan talaga. Yung pandemya, talagang kailangan, every single cent talagang kailangan i-value mo po talaga. Maraming salamat. Thank you, Mami. Opo, nagpapasalamat din po ako kasi I'm really blessed po na nandiyan po yung buong family ko, yung aking mga pamangkin, sila po yung mga admins ko, sila po talaga yung... Sila po kasi... Taray mga admin, gusto ko yan. Tama. Homeschooling po talaga yung nagtulong sa akin. Sila yung nagtulong sa akin para yung i-advertise yung sa Facebook, social media. Sila rin po yung gumawa, kaya nakita niyo yung yung story ni Mami Luz. Si Robert po yung gumawa yung pamangkin ko. Nako, babasahin ko yan. Opo, basahin ko In-house po, ang kanyang PR firm. Ang kanyang PR team. Bongga yan. When everyone is helping towards a certain goal, you become closer, diba? Oo, ayan. God bless you more. God bless you more. Salamat din po, ma'am. Tsaka pwede po ba magpasalamat din sa mga Of course, go ahead. Gusto ko lang pong banggitin yung pangalan nila. Wait lang po. Si Trisha Llamoso, yung aking mga pamangkin, si Trisha Llamoso, si Robert Llamoso, si Robin Llamoso, siya po yung sa Grab namin pagka nagpapadeliver kami, siya yung nag-deliver. Opo, kompleto. Opo, kompleto talaga. Opo. Tapos, siyempre po, yung sa mga reseller ko po, kasi medyo marami na rin po akong mga reseller. Meron po sa Makati, yung tsahin ng aking mga pamangkin, si Joy Llamoso, tapos si Cheche Llamoso po. Tapos sa Paranaque, kumari ko, si Ann Mayuga. So, reseller ko din po yun ng Mami Luz. Tapos sa Calamba po, si Richelle po, classmate naman po ng kapatid ko yun na si Melanie.
Tapos yung mga katrabaho ng sister ko si Mona Lisa Lamoso na nag-aarte po, may mga pinag-anuhan rin po siyang reseller, si Ate Isay at saka si Ate Gina Baro. Maraming salamat po sa kanila. Sana ipagpatuloy nyo lang po yung suporta, lalong-lalo na po sa mga OFW, Yes. sa mga Inay na talagang lumalaban sa panahon ngayon. Sana po suportahan po ninyo. At saka sana rin po, halimbawa yan, gagaya niya na naglalako, sana kahit po paano, bilhin niyo po yung product nila kasi talagang ang grabe rin po nung hirap nila. True. Kahit na naiiyak ka dahil sa ganon, sana po suportahan po ninyo. God bless you, Mommy Lou. Ayan po, mga inay, o diba, bonggang-bongga, Saludo po Inay kami Pat. sa inyo. Saludo tayo sa kanya. At syempre sa lahat Masarap po, daw sobra yung cookies nagbabanat nila. nito. Nakikita ko sa mga baby shower at saka sa mga Ay, talaga. party ng mga celeb. Laganap na gusto pala. Ayan. Ito madami pa tayong yung mga topic na pwedeng isend ng mga inay natin. Saan ba nila pwede i-post, Inay Pat? Ayan, makikita nyo po yung aming Facebook page ng One Ph. Mag-comment lang po kayo dyan. O kaya mag-message din sa amin sa YouTube. Pwede mapakikita po namin lahat yan. True. Actually, lahat yung mga live, yung mga live natin, Yeah. yung mga nagko-comment ngayon dyan, yun, binabasa po ng team yan. At talaga, syempre, kinoconsider natin ng mga topic natin next week kasi parang never ending. No? Talagang ang dami nating pwedeng pag-usapan under the sun. Lagi tayong may issue pag nanay. O, diba? Gusto mo yun? Parang never ending, no? Talaga. At saka, masaya talaga tong barkada natin kasi lahat tayo, pwede natin i-voice yung concerns. May makikinig po sa inyo, mga inay. Ayan, So, I love it. every Tuesday po, samahan nyo kami dito sa One Ph CignalTV. Alas 10 ng umaga. Ako po si Pat Fernandez. Ako naman si MJ Marfori, kasama niyo kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina. O, diba? Para kahit may problema, hindi ka mapapa. Inay ko po. Inay ko po.